Good morning. May panibago naman tayong deliver, oh. Nakikita nyo na ito, battery, gulong, syempre. May deliver din tayo. Mag-install na rin tayo ng stand, cable. Kompleto tayo ngayon. Dahil malayo-layo itong deliver natin. Papunta tayo ngayon ng San Pedro, Laguna. Dahil nga doon sa customer na nakapanood ng ating video at gusto niya tayo gumawa sa kanyang e-bike at tayo mawak ng kanyang e-bike. Maraming salamat sa lahat na nanonood. Samahan niyo ako. Tara at samahan niyo ako sa panibagong journey. Dasma to San Pedro, Laguna. Deliver and install. At syempre, huwag natin kalimutan mag-like, share, subscribe, and pindutin natin ang notification bell para update tayo lagi sa lahat ng ating video. Shoutout sa mga sir natin dito na nagbabantay. Talagang binabantayan na lahat ng gano'n dito, kalsada. Thank you sir, thank you, maraming salamat. Baka may gusto kayo shoutout sir. Shoutout sa Muntinlupa Police. Yun, thank you. Hey sir, thank you rin. Maraming salamat. Thank you po, thank you. At syempre, nung nandito na tayo sa bahay ni customer, konting montage lang dyan, pre. Tignan mo muna to bago mo siya umpisahan. Oops. At syempre, ibaba na rin natin ang lahat ng pyesa na kanyang kailangan para manumbalik ang kanyang kisig ng magamit na. Pero sa pagkakataon na ito ay hindi pa tayo nag-uumpisa at meron na agad gustong magpa-line up. Yes, hello. I'm busy right now. At habang ginagawa ko ang kanyang e-bike ay nililinis na agad ni customer ang kanyang charger dahil nga naman daw. Naminis ko na nga itong gamitin kasi naminis ko yung pag-ilaw niya na green pula. Kaya nga agad-agad ko nga palang binilisan nung natuwa ako na sabi niya ay excited na nga siyang gamitin ang kanyang e-bike. Kaya agad-agad ko nga palang binaklas ang mga kailangan kong palitan na pyesa. Kagaya na lang ang ating mga lever, cable. Para nga naman pagdating ni customer ay sasabihin ko na kailangan nga palang dalhin ang kanyang mga gulong. Vulcanizing dahil nga hindi kakayanin ng ating power ang kanyang gulong. Dahil nga napakalaki na ng awang nito at kung ako nga pala ang magbubomba nito ay talaga may kalalagyan ang aking hininga. At lalawit ang aking dila dyan kaya napainom tuloy ako ng tubig ng wala sa oras dahil aabutin ako kung ako magbubomba niya. At nung pagdating niya ay akin nang iginabit ang kanyang gulong at pagkaabit ko pa lang ng gulong sa likod at ang kanyang stand ay meron na naman akong narinig na parang sumisingaw ang kanyang gulong kaya agad-agad ko nga ipinapunta kay sir sa pinakamalayong vulcanizing. At habang nag-aabang ako kay sir at eto na, gulong na nga lang pala sa unahan ang may problema. At para pagdating ay kabit na nga lang pala kami ng kanyang gulong. At eto na nga pala ang mga kinabit natin, ang kanyang stand, preno, cable. At nung dumating ay pinatesting ko nga pala sa pinakamalayong ikutan si sir para nga naman makapagligpit ako ng ating mga tool. At habang nagliligpit ako ay kinabit ko na ang mga lumang battery. At sa tagal ng panahon at ngayon na lang ulit pala nagamit ni sir ang kanyang e-bike. Kaya maraming salamat sir. Thank you. Tayo ngayon, maraming salamat sa dalawang customer natin. At nagawa natin, maraming salamat ma'am sir. Thank you po. Kahit malayo, napuntahan natin. Thank you po. At syempre, may napasaya na naman tayong customer. Maraming salamat. At tamang ligpit na lang ako dito para makauwi na ako. Maraming salamat, sir. Maraming salamat sa panonood ng walang kwentang video. Thank you for watching. Bye-bye!